Uy, ang dami niyang nakuha. Medyo masakit. Medyo masakit. Kung kaya ko yung sakit, mas kaya mo. Hi loved ones! Welcome to the second episode of our series entitled Thick Hair or Balbon Problems. On the episode 1, I used Veet shaving cream, and it's not really advisable to be used sa face. That's why I really looked for a specific wax or a specific product na pwede sa face. Kasi you have to remember, yung skin natin sa face ang pinaka-sensitive sa lahat. Kaya dapat careful tayo kung ano yung ilalagay natin, gagamitin natin sa mukha, because it's one of the most crucial skin in our body. Veet Face Wax Strips Easy Gel Wax Technology. This is for normal skin with shea butter and acai berries fragrance. I'm not sure with acai. So you can use this on upper lip, cheeks, and chin. Umabot ako ng 21 nang tinry ko siyang hindi galawin kahit isa siya sa pinaka... Diba? Gets mo? Harap maging balbon. So this is it. Pinag-aralan ko naman na kung paano siya gawin. When you open the box, ito yung makukuha nyo. There are 12 wax strips. And punitin mo lang siya. And again, punitin ulit. And then you have 2. In one of my research, okay lang daw na ikot to para makita kung saan ko siya nilagay. Tadaan! Ready ka na ba? Nakakabahan ako. Kaya natin to. Start muna ako sa chin. Okay, one more sa chin. Hindi ko na ikakat muna. Kita nyo yan? May isang cute dun, oh. Malaki. Okay. Kaya mo to. Ito na. 1, 2, 3. Tanggal na yung malaki. Bearable yung sakit. Hindi ganun kalala. Kaya naman siya. Kita nyo kanina, duwag na duwag ako. 1, 2, 3. More. Natanggal yung mga baby hair. Cute. Next. Ito na ang ating balbas. Ang hirap niya gamayin pag hindi nakakat. Hindi mo makita kung sakto yung pink sa mga buhok. Kaya yun yung importance ng paggugupit. Ipupul mo daw siya sa direction na kabaliktaran ng tubo. So, kung pag ganun yung buhok, ipupul ko siya ng pag ganun. So, ang trick daw talaga dito is to pull very fast. 1, 2, 3. Wow! Ang dami! Ganda tignan pag wala. Kalahati pa lang ito. Next, gupitin ko siya para magamit ko pa yung sobra. Amolin ng lalaki. Wala silang masabi. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy, hoy. 1, 2, 3. Uy, ang dami niyang nakuha. Medyo masakit. Lagyan ng pressure if it really hurts. Wow, nakuha niya lahat. Woohoo! Diba para-paraan? Kasi maliit lang eh. Sayang. Ganyan lang yung natira, oh. Okay.
Aks makaganda ng pagbawaks ah. 1, 2, 3. Yay! We did it! Feeling ko after 3 times na magawa ko to, sobrang sanay na. Kung kaya ko yung sakit, mas kaya mo. Hindi naman malala. Compared to wax sa legs, this one is bearable. 1, 2, 3. Galing niya, nakakuha niya. Ito naman, meron pa dito. Hindi ko pa yan nagagalaw. Kaya, sunod natin. Yan na, sa baba na tayo. Pag pinapress mo, para siyang see-through, nakikita yung hair. So, carry boom boom. 1, 2, 3. Siguro gawin natin 4. Ayan. Tawag dito, diskarte. Kailangan sa buhay yun. LSS na ako. Ayan na. 1, 2, 3. In fairness, the wax smells good. Last ka na. 1, 2, 3. Clean! Yay! Siguro kung nabibilang yung mga natanggal ko, nasa siguro mga 2,139 pieces. Ang dami talaga. Alam nyo, when you look at the mirror very closely talaga, yung bigote natin, girls, mukha siyang dark kasi ang dami niya, tas sobrang maliliit. Use baby oil to remove the remaining wax traces. After waxing, it's normal to have redness, like me, red dito, and here. It's normal to feel a little irritation. Don't scratch. Huwag niyong kakamutin. Instead, i-press nyo lang gently para maging numb or maging... If you are waxing dahil may event ka, make sure to do this 1 day before the event. Give yourself at least 1 day para mawala yung redness, yung irritation. Tapos, merong matitira. Huwag mo siyang isa-store sa lugar na mainit, yung may araw. Just store it in a place that is cold and dry. Or basta room temperature lang, without sunlight or heat. In conclusion, I highly recommend you to try Veet face wax strips. Kayang-kaya yung sakit and it's worth it. It's worth the price. I found my new favorite. I'm so happy. Let me know if tinry mo din siya and tag me on Instagram, on Facebook, on Twitter, on TikTok at Julie Discovers on all social media accounts. Follow me there so that we could connect daily para makita mo rin mga kalokohan ko. If you enjoyed and found this video helpful, hit the like button, subscribe, join the family, and click the bell button for you to get notified kapag dumating na yung episode number. It will be all about grooming the brows. Wow! Thank you!